Hello guys, bike check naman tayo. I-bike check natin ang Twitter Warrior MTB. Napakaganda ng Twitter Warrior MTB mountain bike. Ang kanyang gulong ay gawa sa Innova 4-Cross tires. Ang kanyang rim ay gawa ng Twitter. Ang kanyang fork na may lockout ay gawa rin ng Twitter. Napakaganda ng kanyang finish guys. Napaka-smooth. Siya ay 1x at hollow tech na siya guys. Hollow tech na yung crank. Ang kanyang pedals ay gawa ng retro spec. Ang kanyang saddle ay gawa ng Twitter. Meron na siyang libreng bottle cage guys. Napakaganda na kanyang gulong. Nagawa ng Innova. Available siya sa 27.5 and 29er guys. Ang group set niya ay SRAM. 1x ang kanyang crank na SRAM GX. Napakaganda ng kanyang logo guys. Ang kanyang fork ay may lockout. Napakaganda ng kanyang handlebar. Negative ang kanyang stem. Ang Twitter Warrior na mountain bike ay matatagpuan lang natin sa Tulang Bikes. Ang halaga niya ay 63,000. Kung gusto niyo ma-avail ang Twitter Warrior carbon frame na mountain bike na nagkakahalaga ng 63,000 ay magpunta lang tayo sa Tulang Bikes. Kung kinakapos naman tayo ng budget guys, ay meron naman home credit ang Tulang Bikes. Magbayad lang tayo ng 30% at 2 valid IDs at barangay clearance. Maiuwi nyo na ang Twitter Warrior carbon frame mountain bike na may group set na SRAM.
So guys, kung nagustuhan nyo tong bike check na to ng Twitter Warrior, subscribe naman kayo sa Barangay Island YouTube channel natin para mapalago natin ang ating maliit na channel. Sa susunod na bike check guys.